Temsik din. Melanie S. Max, thank you. Start. Ay ko ba? Ano sa kaya na ako? Teka lang ha. Balak kong gosh. I'm back. I'm back. Mems, nag-end ako, Mems. Mil. Sorry na ba? Dun, dun, dun. Sorry na. Naan ako. Hi kay Kuya. Thank you. Halang. Salamat. Hala na, o gano'n lang, di ba? Giatay, may ako internet. Minsan eh, teka lang. Good job. Uy, thank you sa nandyan. Reyna R. Ugma. Uy, lingaw mo kay na ako. Boy. Di pa tapos sa salamat. Loading yapon ko ate dyan. Unsa man jud tinud-an eh. To alam po. Kasi to alam po. Harang. Minsan pagkabalo na ako sa harang. Oksra tanang mo tuyok-tuyok ramang ito man. Natuyok? Loading yapon? Di na sis. Oy, Raven Channel XB. Thank you sis kay Kuya sa pa mata-mata.
Mag-type siya, makadungo ba na misis. Hoy, Joker. Simbagon ka na ko ron. Anything tamsak na na sarang. I thank you pa harang. I'm her. Agoy, masumbagan pala. Abi ko bago kakadong. Thank you, ma'am. Ma'am, dagan kayo katawa. Wag na lang jud huna-huna ba ini sumbangon ko niya. Lagi na si pambuli ba. Shout out Gemma Hansness from It's Me Chong. Yes, It's Me Chong, Gemma Hansness, Reyna R kay Kuyan. Isa pa. Sila. Basta, kailangan mo anak kami. Grabe kayo og panay po. Ay, guys. Dikalups, hello. Hi. Ay, kung uwat na mga dako na kayo kung sumbagon nyo lang. Hello. Hello all. Thank you. Gitang-tangan ako inani oh. Sugi ka sumbag ay. Mura may madali. Istorya naman po na. Matagal pala ang harang. Ay, parang puro Bisaya dito. Bisaya din ako. Kaya lang aklanon. Diba? Na-mix na, Ilonggo gamay ang aklanon. Ay, lahi po. Try ko nga kung matagal harang. Mems na ako isad. Di mo ba? Guwapa kayo last week. Bantay di guwapa. Asan? Nagkabang ko pangita si tawan eh. Buang mong gamit. Ay, makahandok. Ginahulan ko eh. Hello, Doris o Gabong. Ako po Bisaya, pero may konting Japanese. Chinese, Japanese, a yellow fish. Giingnan nga gatago ko. Salamat sa patago. Hala, nakakaya ka Eliza. Kanina sa kanya, nag-loading ako sobra-sobra. Paano ko magkaroon ng color blue? Pag mahalin mo ako ng todo-todo. Ay, ka po. Papaantok na rin po on anything. Thank you kay Kuyan for that antok there. Sorry. Boom, tuyok. Pag di na kinaya sis Virgin. Okay lang sis, no need BG. Okay lang ako. Hindi ko naman din na kailangan ng WH. So, carry boom. Thank you. Sayang ang internet. Sayang ang kuryente. Raven, unsa nice name ipulis sa ako channel. Doraemon. Ate Gemma sis, love you. I insist. If you insist, then go ahead. Up to you. Your choice, your channel, your choice.
Ate Jem, nasa work ka? Dura suga. Charot. Dakalops, hello. Dakalops, nasa Aklan ka kay? Nasa Aklan ka karon? Where are you at? Location, please. Charot. Hello. Hello, text me. Uy, paano Bakit may kilala ako nag-stream yan sila pero sa phone. How? Hoy, garabaw, libato. Maaga pa naman kay kuya. Maaga pa. Alas 12:39 na. Darsugaw, love you too. Miss you na. Aga, gid host. Iyata ako sa Laguna. Iyata ako sa Laguna. Diyan na kayo nakatira? Ang sa paano sarahon? Diyan. Dira na ka mo ga-style. Char. Hello po. Doris nga mo, hello po from the Calops. Di, nangita ko ang charger. Kaya di mo charge ako charger. Nga naman natin yan. Magpapuli na. Anything, laughing, si kay Gwen. Yes po. Hindi loading dito. Wala, bakit kaya doon loading ako no? Yes po. So doon nakatira. Ano sabihin ko? Kristen Tracy, salamat sa paharang. Hoy, nandiyan ba si Reyna R? Napadi ay. Bawal ka mangapit bahay si yun, duding dun. Nabuak ako sa... Ha? Nabuak? Ano? Why? Nabundak ate dyan. Nanginangin ang bago. Wala niyo mo butang casing? Like this? Or screen protector? Shoutout sa pimples ko. Shoutout sa sa triple chin. My God, I'm so big already. Yung malaki ka na nga, lumaki ka palalo. Hi, Kristen Tracy from Justin Malone. Thank you sa 10 katamsa. Kristen Tracy, hi. Reyna R, malakas na net. Hey, Justin Malone from Kristen Tracy. Karon pa ko kabantay. Wala, Jude, palitin ako bago na po. Palitin ako. Puhon. Sarado na kay gabiin natin dyan. Naanak ko sulod eh. Kristen Tracy, thank you, Trace. Salamat. Hindi naman makita, sis. Paki-zoom daw. Go pa mag-gap. Charot. Ito zero to si Dakalops. Dinner tadi. Anong dinner niya, Trace? Yes, ako. Nag-pork chop. Tapos, nag-omelette. Tapos, beef. Broccoli with beef. Dorian's TV. Dory Official. It's me, Dory. Dory's Finest. Dory's Black. Ako si Dory. Finding Dory. Pili, bibay Dory Sugabo. Anything sumalaban ngayon ulit ko. Congrats sa atin, sis. Sisi, video namin. More night sa that. Good morning kay Queen. Okay lang kung hindi ka mag-video. I understand. And basta, ikaw na bahala. Malaki ka na. Kristen Tracy, I miss you from Dory Sugabo. Chicken breast ang mga tapos potato salad. Wow. Very very diet. Very diet. Dory Sugabo, I miss you. Good night, sis, kay Kuyan. Good morning, kay Kuyan.
Pa-upper everyone, balik ko din po. Isa lang kasi phone na gamit ko. Ay, ilang ano ka na, Dakalops? Uy, bago pa lang si Dakalops. Play kita ha. Wala, ang niliit ng mga ano mo. Ito na lang ano, 2 minutes. May haba-haba. Ito na lang pinakamahaba, 6.640. Playing yung baby ni mo. Tapos idikit ko tong ano ko. Hala, taas na. Good night, Fitz. Ko yun na nga. Good morning din si Reyna R. Reyna R, magaling at nakakalaban pa. 161 po. Hindi 161. Pang 162 ko. Sleepel pare ko kay Kuya from Raven Galaxy. Anything, di ko nga alam. Malakas pala net ganitong oras. Natutulog na lang kasi ako sa sobrang hina minsan. Hihi. Thank you. Naka-appear na ako sa inyo noon pa. Ano to? Ninja to na ibigay ko sa iyo. Tingnan ko mamaya akong bigyan pa kita. Charot. Kay Kuya, good night. Maya, bisita nila ako sa LS mo from anything. Aray, sakit na. Hala, bakit ano? Anything, kiss from kay Kuya. Nangatag lang yung number ni Resist. Napalihay alayron busit. Reynar, solo mo ang signal kasi siguro malakas. Iwan kita naka-play mute lang. Oy, sisi kay Kuya, okay lang talaga. No problem talaga sa akin kahit wala na yan. Okay lang. Ano, basta wag na kasi sayang. Nag-alis ako last time once, wala na noon. Sad. Sad. Ano, magparami ka muna konti bago ka mag-LS. Ang cake ba? Gamiin na lagi. Bukas na. I-remind ko ugma ha. Unsay gusto niyo pa ganon. Ang hirap naman. Ano oras din sa HQ house? Same sa Pinas. 12:46. Like and share the stream for our wonderful host. Thank you, Justin Milo. Ate Jem Moses, dawata ang cake ako ipasa sa ulo na ako. Paano po nag-promote ang LS? Paano po ba nagpo-promote ang LS? Sorry, host, dami tanong. Ano nagpo-promote? Pag marami ka nakakilala, friends, pag mag-LS ka, di pumapasok sila. Unsa ang cake din? Kahit hindi naman cake na totoong cake at yung a form lang or may kandila lang tapos ganun mo lang, parang ipasa mo lang sa video ka, parang i-ano mo, ganun mo, or basta parang pasa-pasa ba? Hala, taas, paspas na sila. Paspas kayo. Sabihan niyo lang po ako, baka kasi may foul words ako masabi. Mamaya. Pag may foul words kang masabi, sabihan ka, asan mo ipasa ang cake mo, nabaya ka. Secret, ganun lang ang cake. Magpupuyat pala kayo ngayon. Sa group chat at Gemma Honsnes. Wonderful host for wonderful night. Charot. Ano raw? Dori sa po tabang nakita na ako. Hala, matulog ka na, Raven. Good night, Joker, if you're going to sleep now. Madam Gemma Honsnes, tanghali pa dyan sa inyo ngayon. Dori, pwede bukas na para gwapa ko. Hala, ako hindi na ta mag-care ng kagwapa kay maot gapon. Naku, ano siya na ako. Magsugod ako
na may hiking sa Biyernes. Reyna R, hanap po na ni mo na mga ini. Ay, sa daw ni mo ko ang idea. Nahula ko na. Anything, 6:48 p.m. pa lang. Huwag madam, itawag mo sa akin. Ligaya. Ligaya ang itawag mo sa akin. Hiray mo dyan, pangagpas na lang ko iba. Ate Jem Hosnas from Chris and Tracy. Ay, Mebs, pwede man ka mag-una. Inya na kung asa ka mo dawat. Dito lang ako itulol. Wonderful. Hi, Nak. Rebeja asked me, how are you to find out? Ako sinatoy na mahal ka. Sinsa? Rebeja, surang advice eh. Di tinapos pa. Unsa yung Jersey? Ako sinatoy na mahal ka. Bago na po niya ng storya. Person siya, hello mama, it's accommodated person tonight. Hala, grabe na dyan siya, mabuto niya siya. Hala, uy, naula ko ni Eliza ba? 30 minutes na to, loading pa dyan. Chris and Tracy, glad I did. Hover, midag idag. Raven Child XB, are you feeling right now? Gemma na lang po. 2 hours lang pala kami advance sa time ni John. Anything. Asa na ni ikaw? Asa? Saan ka nga? Reyna R, pansin good na ako sa mo. Taas kayo chatbot niya. Katunga rin imong basahon, hulat o balikan pagway ni diretso na. Gemma says, killing breast of putit salat ate glad idig. UAE po. So, wait, de-collapse tapos na. Mems, bijis ako, hugas ako. Sige, Mems. Harang host. Thank you, Mems. Mana sila ka. Sige, go ahead. Take your time. Raven Jal XP, suwi naman. Basawan na ako sunod. Dito na sa wakas. Thank you, sis. It's me, Chong, sa ng 22 minutes na ad. Salamat, ha. Thank you po, host. You're welcome. Chris and Tracy, I'm good to see the day. Lamig na mo. Thank you, guys. Si anything story ang hindi bisaya dito pero tumambay. Good luck sana maintindihan mo. Imo ma-translate kay saan na lang. It's me, Chong. Good morning. Guys, it's me, Chong. Si Chris and Tracy, si Reyna R, si Gemma Honsnes, si Kay Kuyan. Monetize channel sila. Please don't skip their harang. Ano sabi ni Reyna? Reyna R, wala na yung sunod. Wala na yung sunod na good word na nang luod. Good morning, anything from It's Me, Chong. Paspas kayo. Naamang kay cellphone din nga, hindi mo kaya mawasa. Bugo man kay. Asa lalapit ni?
Kristen Tracy, heart from It's Me Chong. Reyna R, okay lang yan. Palipas oras para di mamalayan ba uwi na tapos ang work. Hindi rin ako Bisaya, Koreano ako Reyna R. From Raven Chang SM. Akala ko ba Japanese ka kanina? Raven Chang SM ay kadali. Sad mang luod ani niya oy, luuran ani bata. Luuran. Hello, Dai. It's me, Chong, from Chris and Tracy. Kumusta? Sa mga naka-appear po sa akin dyan, mention nyo lang po ako para masulat po account name nyo. Para mabalikan ko po kayo agad. Hey, thank you. Bakit ako ang una sa cake, Dory Sugabo? Ma'am, saan ko tatanggapin ang cake? Naisip ko pa nga eh. Raven dyan, XO, yung itsura mo na yun, parang Koreano talaga din. Talaga din. Alam mo, radyo ko abat sa akong buhok ba eh. Hoy, amoy Pilipinas ko. Amoy Pilipinas. Rina RO ako si Newang Look. Newang Look. Pero siya, mag-chat lang tayo ha para marami pang mabalayan si B. Thank you sa inyong dua. Eleven katao, pero 12 katao, pero kayo lang dalawa ng chat. Umalis ang sumilip na. Silip. At least ang buhok ko murag abad. Char. Abad man Japan. Anything dito rin na halo-halo din mga language nila Arabic, hindi po Urdu. Hindi, Urdu, lalo nang hindi ko naintindihan na tatlo lang kami Pinoy ngayon andito. Mag-ano ka, mag-awa ka ng ano. Yun ba, translator na ano, machine. Nagabi yung ano pasok ko at saka ano ko. Tag dito. Sugat na naman, pasok na naman, sugat na naman, lamig na. Anything ay kaya pala bilis maka-adjust, nasanay ka na. Good to know you're adjusted right now, ganon. Chris and Tracy, yummy. Anything taga saan ka? Nasa UAE siya Ate Jem, pero sa Pinas, hindi ko alam. May Bisaya ako kawat dito. Hindi kaya ako mag-antipara nun. Sakit akong mata. Naku, alaw na ako eh. Taga Cebu, but ni mo. Anything? Do you have anything? Reyna R, okay na kay
Atong naapal na siya sa primary school atong host kay yellow tag na sa yellow tag na siya kay fast reader man. Yellow tag. Ay, katong color ana. Anything. Pinahirapan mo ako sa kalis. Ang hirap din pala magbasa, no? Pinahirapan mo ko sa kalisod. Kapuya ko. Taga Batangas po, Gemma. Pero, andito ako sa UAE. UAE. Hala, ang bilis ng oras. So, 34 minutes na ako. Idok can relate sa yellow tagoy. Mama, hong Ellis basta ingani oras ha. Di na ako madungog. Mas malungog ba ko o mag-headset ko? Buta na akong headset, mag-mic ko, dili. Hindi ko intindihan yung kalisod. Kalisod meaning is, nahirapan pa niya. Ay, kalisod is, sige, bisaya sa ganap sa kalisod. Hardship ba? Asay mas, okay. Kaling na headset ganina. Mas madungog ka karon o dili. Tubag dahil pero kay dungog. Katawa bilay kong dapat ka, dapat ka, brad. Kawatan bilay kong dapat ka, brad. Hala, wala ko kasapot dyan, man. Kalisod means hirap tuhan. Bati, didi kayo madungog. Okay na? Kana, marag na hinay man. Hinay magyabon. Tutok may. Mas okay ni or gali na. Di mag-church ako. 5%. Okay na ito dyan. Muna yung problema. Yes po, Ma'am Gemma. Okay lang magstay kay di hoy-hoy. Wala naman ginagawa. Thank you, anything. Nag-play ako sa'yo. Bait mo eh. Pagtulog. Harang din mag-church lang ko kadali. Salamat Ate Gemma. Nice. Anything play ko yung meatball. How to make meatball with cream sauce. Ako din, mabait. Di ba Rina R? Playing. Sis, nga nang gi-off na mo imong comment section ganina sa imong upload. Pakapinin pa man ang bait pero bakit may tulog? May tulog pa lol. Ang si tulog. Revengel X nga, may taga-translate din taga Cebu. Dini, taga Cebu. Dini? Raven, oy, ang bait din. Pero mas cute kapag tulog basta gigising lang. Oo, nasari na. Okay. Shout out sila. Ang sa itong story, nalimot na naman ko. Ay, patulog inamutan ako na rin na. Sis, kadumay mo upload na normal, nganong off ang comment section. Hey, it's si Buwana, thumbs up na Pangga. Thank you, Pangga.
Guys, si Hey It's Us. Wala, monetize channel din siya. Namamaos na siya. Wala, sabit. Wala ko ito bang naray na. Anything, hindi kasi ako ayaw marunong magtagalog. Gamay lang. Ako lang gi-office, mauwaw ko ito, gi-private ko. Nga maulang ka. Naulo ka lang. Dili to siya CBR ha sa tong imong tong kahapon. Katong cool. I know you cool. Ani mao. Ay, sakit akong mata. Gusto ko dili ko ganti para, pero dili ko kabasa. Music is me haring. Ay, si ano man si Reyna R. Reyna R, kita dahil ka na ako matulog hasol kay kung matulog mo tumbling. Thank you sa paharang, sis. BG, may amo lang. Anything is okay. Salamat. Harang post. Thank you, Ate Marina. Hala, kabuto nun akong ilong. Raven Channel, pistol. Nagkamaot man kong samot. Ay. Sige na, bilarde. Imong eyebags, tagali ko lang. Reyna R lagi. May cute, anak. Boom, panas. Nag-1 hour ako eh. Tamsak na. Thank you, Ate Mirna, sa patamsak at sa paharang. Harang kasi kaso bala. Okay ra eh. Another one. Wala gihapon. Alam mo. O nasa, ulang ko ni Eliza ba? Anything, turuan mo, boss, mag-YouTube para tambay na siya. Agoy, gibikil. Ang sige, gibikil. Ang sige, gibikil, Raven Channel XB. Hi, Raven Channel XB from Justin Milo. Another one. Ngayon, sa another one. Wala lagi na yung ay nalagbog sa kay. It's me, Chong Sis, kung nandyan ka pa. Salamat. Justin Milo, hello sir. Joker, asa na akong greetings? Wala ka magbutang koral? Wala. Ambot. Naamalagay sa Ate Gemma. Naamalagay sa ang upan. Ikaw rin wala. Kasi nagka-premium pa ka. Ingon man sila, nagharang sila. Di na si harang. Naman nagharang si Reyna. Ay, di ba si Music in Me nagharang siya? Naman Raven. Ikaw rin wala dong. Okay na, uy. Ayaw pong sa lagi.
Hala, humot yung kasing Pilipinas. Wala, na-miss nila ako sila. Hugot ko siya, oh. Kabalo mo ko dili ang harang imong na-miss. Dako, wala kayo na ako, eh. Shit. Anything's done. Taon-taon. Istorya ako, be. Istorya ako. Mag-istorya, mampun ko. Sabi ito, istorya. Ha, parting hugot. Paluag yun. Hala, gwapo kayo kong harang. Matso ka siya. Bili mo. Imo greetings, almost done. Hala, taas yun ay kay na kay almost done. Luway mag-inhuman. Saray na ang gwapa kay siya lang isan na ako. Kristen Tracy, are you listening? Hala, naalagi ko sa imong harap. Okay. Yate ka. Hala, gipanindutan ni mo, Raven. Mauwa po sa ako, hala. Ikaw gani, gwapa kayo siya dito. Naalam kong buhat lain. Uy, sorry, nagod. Ha? Hindi, magbuhat. Ano di ka, Raven, oh. Stolen? Nanghupas ba niya? Nalimot ka na. Send man mo to sa una. Lagi talaga. Absent-minded. Reyna R, di pwede. Iba gamit nila IG at Snapchat. Ano, uy, kami miss may ami. Buak ka din. Ay, anything. Pila. Ilang taon ka na? If you don't mind. Hey, it's a Cebuana, thank you. Ha, anything. Mag-play pala ako ka, it's a Cebuana. Kana lang ipakita ha, ayaw na tong uban gandarin. Masyoso. Kagwapo mo, gawas ako. Nuwak ka, sis. Bakit kaya ako lang lululig ka, Eliza? Wala akong kausap. Greetings video na ako kay Pinat. Naalang views sa likod ay maulang to. Ano sa'yo may butang? False. Joker, pila ka minutes ibigay mo. Basta nang bash ka ha? Nang bash. Wala rin bash?
Hey, listen. Mag-play ako kay Renar. Kabalo di ay ka kilatis kung gwapo ba o dili. Grabe, nakaminas ka na rin na ay. It's me as a Bona. Ano? It's me ba isana? Hey, it's as a Bona ay. Ako pang ikat na sa 10 minutes lang yun. Cut ko pa. Bakit mo ikat? Di ka loading sis, pero loading ko sa story ni Raven sa likod. Ako. Bahala mo na. Hey, it's as a Bona. Ano loading kasi? Ano siya? Itong i-edit, gamitan niya green screen, tapos butangan niya view. Still here till the end. Thank you, Justin Milo. Background good. Uy, Rina, ay, bahala ka dyan. Uy, mo tuyo. Mag-ay. Ano na si my friend? Appear, my friend. Thank you. Classmate kayo na ay. Buong uy. Raymond Shell XV shout out from the Pigot Squad. Hey, isa si Bona, playing ko yung ano mo, yung selfie stick tripod unboxing. Nasa loading nasa harang pa ako. Ano bang pinagsasabi ko? My God. Raven ay, background pala. Backdrop. Pwede na eh. Hasulak eh sa tuyokon. Rin ay okay lang, no need na ang lasanap to bring it free taste. What's a free taste? My pleasure. It's an honor. The Big Out Squad. Hi, hellowers. Hires. Ay, sigataw. Sis mo ko yun. Sis, di na kumukuyog. Sis, wala na may mag-hoster eh. Ikaw na tuyok. Balitain ako. Balitain ako kasi makita ni mo dito ha. Pero ayaw kahit na kabala ka kay ako. Yama lang. Ang sa yama. Mahal mo na. Samo ka niya. Wala na akong buhok. Rain art tuyok ba malibang mo dito sa buang ay. Bisa asa lang ko malibang Raven ay. May kasilyas. Bala, ikaw lang talaga sa free taste. Ano na free taste? Wala, may message ako. May mensahe.
May kasilyas na sa likod sa background. Muang. Kasilyas, ibutan niya dito. Ay, wala pa mo katulga. May na sige, agoy, murag na confused jud ko ba? May ina ay. Wala confused ka. Mayroon siya mauna hilig kay kag free taste. Maglaan na emotion sige. Hala burns. Ting igang na dere. Ako ano yung pinaka-besh. Saan na natin? Tibal. Tibtibal. Wala ko tinuan ng confused Raymond Prince. Harang. Thank you sa paharang. Salbahe sa Serena ay. Hey, it's si Buana Dan. Ay, ano pa pala? Ads. Uy. Reyna, ayaw nagtilawi. Wala na ako. Ha? Wala na. Ako lang ihurot. Nilagom dyan imong paso sa kamot. Napoy bago sis. Nauta kay sa mo taong kamot. Mura pagkabot ang tigulang. Gibutan pag ano. Dangag. Tapos na, it's si Buana. Hey, agoy, may pang pasunat. Lambahe sa amin. Mapapasana all na lang talaga. Gusto lang na. Ate Mirna, salamat sa paharang-harang ha. Thank you. Good night po. Thank you so much. God bless you po. Salamat. Reyna, nanan na idaan. O, kasi dakpag o. Saan magaglaan? Good night, Ate Mirna Venas. Good night po. Reyna, Raven, sa kamot na di ang daan. Chris and Tracy, good night po. Ano? Good night, Ate Mirna Venas from Chris and Tracy. Chris and Tracy, asan ako greetings? Ano ko po? Antok yun sa pala si Didot.
Tamsak na guys, munti ko pala kayo mo. Salamat sa patamsak. Reyna R, okay, dali ra makahanap o bago magpainit kag mantika na si pa. Bahis. Ha, tuluan jud ko nimo anang di maayo ray benda. Ina naman na siya. Di na siya maayo ba? Sorry. Ay, naku, memories. Hala, Mount Highwest na iba sa 1 year ago. Oh, really? Anything, thank you. I can do anything for love. Ano ba mga anak? Ingon man ka, wa pa kay bago. Mura lang maggusto nimo. Sis, wala bang flight din dyan sa Asia wala mas papasok? Murag wala yan mo sis. Wala man na wave. Ang sa last week, wala. Ambot lang karong na wave. Nakay plano mo. Nakay plano mo ani sis. Pero wala na sa ano karon nga bag-o. Wala na yung kaso. Ha, Raven, bala ka dyan. Na ang biyahe diha, bus, gikan Cubao. Mani ka? Cubao sa ilalim, o Cubao ibabaw. Wala ito dyan, ma. Nadungol mo ito dyan. Pwede na ako mag-end. Aray. Naka 1 hour na ako. Cubao likod, kilod. Kasi kilod. Kilid. Kilid. Katulog na ka dong. Katulog na. Uli ko'y harang. Magpaharang uta ako. Maayo wa ni kaso. Maayo di ang Nandiyan na. Sa mukha ni mo sis. Matulog yun niya, oy. Uy, 44 seconds na ako ang ads. Aray po po, nanguto o mga kabukugan. Ay, pwede na ako mag-add. Pwede ta. Ate Gemma, iluol kayo na ito para makita ang mga katag. Oh. Grabe, dito ba eh. Dito di patong. Palit ako napkin with wings, 12 inch. Kada ko ba na? Ay, nagpaano siya. Nagpaharang. Salamat, Joker, sa paharang. Anong giretrak man alin mo doon? Anong giretrak niya?
Nahadlo ka sa... nahadlo ka sa 12 inches? Ito mo kalukan. Ambi ko ba wala kay kahalukan? Uy, matulog namang duha diha. Mura pa mong mga dagkong lawas yung mong bila-bila. Hala, sinsa na. Nainag super chat. So, bago na ko ni. So, bago na. Hoy, si Tracy. Garaon kayo siya. Ingon ko mag-end ako. Nagpa-super chat. Anong pinasok? Trace. Ayun ba? Balik na ako sa loob. Pasampot na matulog na. Bisan bang wala kayo super sticker, matulog naman ko. Salamat pa. Ay, mag-play ko. Charot, mag-play. Pero ga-play man ko nimo. Pero natap man ako hugas. Palanay. Sabi pa siguro sa gabong. Abi ba tayo mo, Trace? Dili gihapon ma-search ang Chris and Tracy. Ang ako bitang gina-search permente kay Tracy Don Marie gihapon. Kung sa i-play na ako. Kanina lang yung latest ninyo. Harang. Amti kay si amti kay itong moderator. Salamat, Joker. Pero friends naman na, tanan. Aray ko po. Okay, sipuan ako. Salamat, guys. Okay. Asa naman to? Hoy, Tracy. Wala na, nitambli na si Rina. Ayaw ragling, walang buang. Ibo mo lang, anak. Tracy, nakoy pa ko tayo. Last na mama. Unsa na, Tracy? Muta na po. Mag-imo ko ni mo greetings or dili lang. Muta na ako ha. Okay lang ako po wala. Dili na. Ay, Chari, ha. Bula lang ta karon. Hala, wala na akong gitubang nila, bay. Wala na ba mo? Christian Tracy, alad man ko man, masakitan. Humuhugod siya. Ma'am, feel dyan na ako imo ang feeling na mura kag galutaw o pagbilar. Mga tulog na tayo, ma'am, no? After sa harang ni Tracy, harang mo kay Tracy. Gakapi pa ka diha, sis. Nag-tea. Sa tadyan mo, ninibalik. Nag-change siya. Mga tulog na mo? Mga tulog na ka.
Revenge X din, balitok lang po. Kausap. Thank you sis sa pagpabalitok. Kapalito. Reyna R, dili na siya hilig og kape. Hilig og kape ay. Tug ko is 12 p.m. Tas mata ko 3 a.m. Pagkayaan siya kama. Tas katulog 5 to 6 p.m. Nagpaita. Hala? Lamig ka. 3 a.m. Pero makatulog mo buka kag 6 p.m. Rain or hiling day siya kape. Bisa unsa? Good morning sa lahat. Raven siya XPL. Di anad man gud ka og munggo. Munggo. Kaluhon. Mems mga 10. Dali ako. Taas sa pagkina mems. Raven siya XP. Nagmaum-maum. Gadalgula, gali na. Silent ako. Mag-i-end na rin ako in a while. Nag-alungkot yung mga alaga ko makakain nila sa ref. Chris and Tracy, immune ako mama. Immune na. Reyna R, nagbabawi ang sa ilang araw na di nagpupuyat. Reyna R, bisag unsa daw hilig siya, basta kami. Bisag unsa ba? Mubalitok sa ako sa usa sis. Sige sis, kumbating balitok. Salamat sa pagpabalitok. Anything so lumalaban nit eh. Congrats. Hala sa akin ba? Hindi siya nag-loading ngayon. Kanina ka Eliza. Bakit kaya ganun? Is it possible na kasi nakalagin siya doon tapos nagpe-play siya ng mga video doon ngayon? Ganun? Is it possible ganun nangyayari? Kaya ako loading sa kanya? Or net ko lang talaga ang problema? Anybody? Raven, kung unsay nadunggan ni mo diri nga live pa, mausad na ako nadunggan. So, malamang, pareham pa. Nasamon ko ka, takdan man ko ninyo eh. Wala nito bagsak mo ipanyama-yama. Hindi ko. Reyna R, mo kalit ka ha. Sa LS mo yung gawin. Hala, wala. Nag-loading ko. Sulitin na at bukas maghapon tulog Reyna R. Wala na kalaban. Nag-uwi na. Bawal na mag-ala sa labas. I stay in ka, anything. Diyan ka lang matutulog sa workplace mo. Uy, pakisagot yun, Raven. Is it possible ba daw yun? I-try og balito og sa ilis ni mo ha. Harang ang gani yung pasamot. Nagtimpla og kape, yung pinay? Yung ba, nadungog yan ina. Anong gakape ka kadlawon na dong? Langutan ako kung kung possible ba na
na naglo-loading ako kay Eliza kasi nakalagin din siya doon sa kanya, tapos nagpi-play siya ng mga videos. Kasi hindi naman ako nag-loading dito sa akin, oh. I'm back ka mo, Ate Gemma. Thank you. Anything. Friends mo na si Super Chatter, Chris and Tracy? Anything, anong oras na dyan? Nadungog na ako, pero wala ako focus. Anything, anong oras ba dyan? Natugo na kali. Slide at dyan, si topic di. Nakuha ko ti dyan ba, kaya naulaw ko ni Eliza kay. Nag-LS ko sa iya, loading, din diri, naka 1 hour ko kapin, wala man kayo, reconnecting. So, nangutan ako unsa kay reason. Nasa risto. You kasi, ako, hanggang 10 PM lang kasi pwede sa labas at mag-spray sila ng Dettol, lavender. Kaumuta ay. Revengel X, mura man sad ka og sa likod nimo. Wala ta. Nagkasinabot. 9:40 PM. Anak manggod oy, di ba ingon na ta ka dati pa nga ipalag out siya sa iyang phone kay muluding jud na dalawa ay mo phone, di ba? Try mo. Okay. Oh my God. Yung mata ko. Dubok na ko ba eh? Hala, ganun ko na kasi. Bilar pa more, oh. Mata ko alas 5. Natulog ko gabi alas 3. Mata ko alas 5. Mata or matulog? Reyna refresh gani halata kag istoryahan na yung pero wala di ay talaga sinabot. Bahala mo doon. Bisaya man ta mo pareho, di mo magasinabot. Hey, ito si Bona. Salamat sa pagstay. Naka-play na ako sa'yo. Hello, Gemma from anything. Matagak na imong mata siya. Tulog na. Full charge na. Muna ni Ron, murag mahitabo itong mga naunang panghitabo ba nga gitulugan. Dili kaya. Naman mo gastorya na ako, pero basta mo change topic na ko kalit ba? Pwede mo ito mag-end. Ito siya mag-end na ito siya. Ay, wala pa man ako manggod ang video sa super chatter natin. Hapit na. Luoy na kaya kung dagway, oh. Dagal ko bugas. Anything say po. Salamat din dyan sa paharang. Dagan na kayo kong chismis, oh. Ito. Ikaw na nag-collect, sis. Tapi kape nya imo gipang ima kay simi agoy. Magsimig sa kape, ganun. Harang pa ko. Hala. Battery is, power is 15% na lang daw ko. Luya. Wala may plano matulog Raven o Reyna R. Ang isda madubok na ugma ba? Kuyaw kayo na mo pa yung tama mo.
Nakulatan na imong isda. Masapad naman na. Charots. Ayan na, kabigbala ko. Uy. Naon sa naman mong duha diha. O, may ano. Hala, sa Raven man yun. Rina Arpo. Alay mo pala. Thank you, Trace. Tapos na ako, Trace, sa imong video. Thank you sa imong pa-super chat. Pa-super sticker. Namayad ka. Sakita dyan sa akong mata. Di ko kabasa. Namayad ka ba? Ang sarap. Namayad ka ba? Nag-water ka? Garaon dyan kayo siya. Ambi kayo wala ko lamaya. Ambi kayo na ko usamot. Ate dyan mahansis. Patol ko namin ni Dehi. Kay Manuro pa. Unya, dubok naman yung mga isda. Sama na ito na. Diba? Ay, Tracy, ganina ako lang utala ba? Pero, ako lang hunahon nga. Silent. Bahala ka na ay. Buon ako. Topper cuts. Ate dyan, mag-end ako. Tapos na ka magbalik to Rina R. Ganito ang gamay yung aniha. Rina R. Yaw na mo tulog kay hapit na mamaligyag isda. Napasili oras na dyan. Makatulog pas lang 4 ka oras. Tulog na ay ayaw na ipugos kay kay magdugo. Katog ko lang kagnaw. Mura kag humong. Hala mo. Tulog na kanina. Sa tansya mo. Hindi ko siya batulog. Alam mo na ang mata sa isa. Good night na ninyo tanan ba? Huwag may luis ako mata. Good night sa lahat. Pagay na arm. Hala, pula na dyan akong mata. Sila Lams, good night. Ako'y naluoy ninyo ba? Sige na mong bilan. Sila Lams, thank you sa pagpunta. Mag-end na ako. Nasa loob ka na? Ay, tapos pala ako si Tracy. Anything's bye-bye. Good night from Raina R. Raina R, good night from anything's. Raven Channel XV, tara tulog na mga isda. Nadubok na taan ni Logi, mamalik. Good night guys. At dyan mga Chris and Tracy. Raina R, Doris Ugabo. Salamat. Sino pa niyan? Hidri? It's a Cebuana. Thank you. Anything. Salamat ha. Ate Jem, Raven, good night from Raina R. Raina R, good night. Bye-bye. Anything's buyers. Sino po na niliri? Amen. Bye-bye guys. Ako si D. Huyohoy. Dili Da Huyohoy. Sure ka nga sa heaven ka pa dong. Ay, si It's Me Chong pala. May punta siya dito. Si Joy MTV, thank you, Lalas. Ay, si The Pick Out Squad, thank you so much. Raven, Road to Heaven, Jud. Di pwedeng Road to Hospital muna. Bye-bye, guys. Stay ako kang matapos. Ang sabi niya. Raina, good night. Pinawalok 1 hours. Same time.
O siya, binat, ingon day ko nga, ako ka mo. Bangis ka. Ito, good night Joker, good night everyone. Bilis ng oras kaka-type dito. Ay, nidaghan na nung kay type ko. May S pa nga. May S pa nga. Unsi may S pa nga. Ba, laminaw pa ko. Inani man ta magbabay no, 1 hour pa baabtan. Oo nga, Ma'am Gemma, nasa duty pa. Uy, good night, good night. Uy, tulog na rin na R. From anything. Wala, 5 minutes na, 1.5 na. Tuara na lang, ma'am. Yan. Uy, bato. Magbeso-beso. Imbis mag-end na talaga. Ang gagi patulog na shoutout. Shoutout. Anything. Matinod na yun si Reyna Arba, no? Maminyo yun kalit. 1 hour pa. Madam, ayaw din ng madam. Ate, Gemma. Ay, pinili mo edad. Anything, ilang taon ka na? Anything, ganyan sila, magpaalam eh. Anything, ilang taon ka na? Sige, single pa sa anything? Single ba ka? Raven siya actually ay aba-aba. Magkamog na ay. Hindi pwede sis. Ate lang. Pre, mga amas, wala mga dito. May tayo. Hala, si Raven, oh. Hoy, madam or ma'am not accepted. Joke lang, sige mo naman dire. Panganaon nito mo. Ay, wala itaw. Winit na. Myers. And, ganit kay ko anak nga. Harang din. Diyan lang. Reyna R, mag-end of the world na good. Tarungan, bae mo decision kila boy eh. Hindi ka ako. So, kaya ka. Ano imong gunggi pa? Saya. Si Ate Jay, maganahan pa daw siya magtanaw. Si Bona, nandyan pa din siya. Mag-end na ba? Sambukan ninyo. Good night ba? Bye-bye guys. Thank you so much.
Raven siya, sige, ako na nito, akong desisyon. Raven, ano ibig sabihin ng Amazona? Yung mga isog ti dyan ba? Bye-bye na, ay. Nagbabayi pa lang kami. Tradisyon na yung isang oras. Anything yan, Gemma. Ano na, 1.5 hour na dyan ko. Sige po, Gemma. Nagkasinampot na mo sa magbabay na ta. Ay, hindi pala siya nandiyan. Ano? Si may ganap may pasok. May ganap mag-end na ako. Langga. Dapat mag-sign. Langga mag-end na ako. Ano ito? Lalabs, mega shoutout. Lalabs, mo. Mag-end na ako. Darna. Uy, mag-end na ako. May ganap. Trimming biscuit ka. Bawal din ano. Ay, bawal din ang po. Lalabs rin na Armo from Joy MTV. Temsek na. Salamat sa patemsek. Maya na. Langga, bakit ka gising pa? Kasi ni mo istambay nandyan. Then gusto ni mo istambay. Sila lang GMTV from Reyna Ann. Di na ako matutulog. Lipad ako may langga. Ba't mamaya pa ngayon na? Anything, joke lang. Masipag na bata. Full energy pa din kayo eh. Kanina pa kami babay ng babay. Ate Jem, lagi tunay Amazona si Wonder Woman. Astrally. Oo na. Anything, baka hindi ito malobat laptop ko naka-charge pa to eh. Magwakwak ako lang ga. Hala si Jack Antin. Shawart. Hello Jack Antin. Di explain sa agisulto ni Raven. Amazon natin dyan ba? Kanang mga babae nga mga isog kaayo nga. Basta. Kaya si Wonder Woman. Sama ka. Ayaw ko lang nga matutulog ako. Zack Antin shout out from Joy MTV. Love Zack Antin shout out. Basta shout out. Shout out hello. Thank you sa pagpunta. Alam, di man ko isog ubaho. Unsa is extra income. Lalit at nakakabenta ng damit pang ganap. Lalabas ako din, hirap basahin yung shower. Let's see. Uy, langga, same time lang tayo. Hindi talaga pala malulubat yun. Huwag mo pingilan tao mo lang, baka mautot ka dyan. Sa isang isla, puro lang talaga ang katabi, bilang isla Amazon.
Kaikiwan ko yate na si Raven. Bago ako pero sa may bago ako pero sa May 1 ko upload pulubi. Super yaman pala. Matagal na nahanap ang anak na tunay na istorya. Abangan sa Pinoy Standby. Sige, Pinoy Standby. Reyna, tawang-tawa sa GMTV. Reyna, intayin mo na matapos sa internet. Kaihiwan lang ko. Katawa ayaw mo ang amaraman sa Raven. Hala, uy, nakapang ano na naman ko. Ay, hindi sa nakinig lang ako hanggang matapos sa iyong babay. Langga. Hala, alas 2 na ba? Ganda ka. Ganda. Langga, may harang ka to na ito na. Langga yung pimples ko. Second day na wala pa community ko. Paano malaman pag approve ako nito? Nag-apply ka na? Ang community mo is acting siya after a week na pagka-receive mo ng banana. Zang ang hello po from May Ganap. Dahil si May Ganap, si Gemma Hans na si Reyna R, si Chris and Tracy. Sino pa nandyan? Si Kay Kuyan. Mga monetized channel sila. Ate Chem, legit yan. Yaan mo i-vlog ko yan. Para paliwalagan ka. Yung pinagkaiba sa baso na. Wala ka kayo. Reyna R ha. May time talaga after 1 hour tapos sa duty ko, diba? Ang galing sa masahon na nagdatay. Bakit ang harang mo mailap sa akin? Anong ginagawa mo? Bala ka dyan. Di pa ako nag-apply. Wala pa. Nag-apply. Wala pa community. Di ko sanay na unas. Kasi, ayun lang. Grabe, repress ako ng repress. Wala na appear. Anything, stupid mo din. Dito ka pala naka-duty. Raven, sige ko, i-vlog mo. Ay, mag-end na tayo ba? Ay, yung ano ko pala, yung harang ko is may 55 seconds. Aabot na ako sa 1 million na repress lang ga. Ate Jem, ano naman magka-joke ka lang. Daga na ba tao? Unsay counterpart sa amo Sunday. Ako po may ganap parang kay Dihoyo tukod baka matumba. Ano? Reyna, matulog ka na? What time ka gising bukas na? 5. 5 a.m. Ate Gemma Hanses na minaw kung gatay pa dyan ate. Nalingaw pa ko. Hala? Di abangi ako next vlog. Nakaabang na ako na dyan. Bisan pag di ko na mainan. Kaya aka mag-premiere. Ilang oras lang itutulog mo? Mga 12 hours. Nakadepende lang talaga kay Reyna R. Tignan na mo. Tignan na mo pag matulog yan kalasan hubong niya sa Raven. Reyna R. katawa sa diha. Hala, lapit ka na gumising.
The next year, grabe sila. 3 hours lang itutulog mo lang. Ang puti, di ka nahihilo naman. Nasanay na lang ga. Pero, pagising ko, gagaling pa ako. Ganun o. Tapos, uupo ako doon sa ano. Pag mag-prepare ako ng breakfast ni babae. Ganun ako. Nahihilo yan, di lang nasabi. Ano nga na? Uy, mag-end na tayo. Kanina pa tayo nag-end. Magto 2 hours na ako. Aray ko. Mag-end na tayo ha. Babay na. Ay. GMTV Lalab. Salamat ha. Zak and 15. Nabubulol ako. Zak and 10. Thank you. Pero matulog kang hapon daw. Wala tulog ay. Kaya ano man. Aman sila tanan. Walang tulog. Pagising ko. Ganun kasi yan. Pagising ko ng 5. Aalis siya ng 6 something. Balik ako ng tulog. Mga 45 minutes. Tapos, gigising ulit kasi mag-prepare ng kailangan nila. Tapos yun na, dire-diretso na yun. Tapos, LS ulit. Ganon. Pero maligo ako, gabi na. After ng work. Babay na. Sakto na yung babay natin, guys. To be continue yung base mo. Good night, guys. Uy, salamat sa lahat na hala, dili siya magpa-end. Yung mata ko ba? Anything kahit saan. Ano sabi na anything? Uy, good night, guys. JMTV, salamat. Outro sa outro. Wala mo ko, mo ko outro. Guys, sige na. Yun na nga mga papas. At ito po, si D. Ito ang D. Good night. Bye-bye.